Hello everyone! So, meron pong dumating kanina na package galing sa Shopee, which is I order. This is not sponsored and ayan siya. Samahan nyo akong i-unboxing ito and of course, stay tuned and happy watching! Everyone, welcome to our channel. So, kumusta naman po kayong lahat? So, ngayon, nandito po ako sa aking tindahan. So, meron akong gustong i-share sa inyo na vlog na mag-unboxing ako. But before that, kailangan ko muna umuwi ng bahay kasi nandun yung i-unboxing ko. So, nandito po ako sa aking tindahan. So, sino sa inyo ang mahilig sa apple cider? At sino naman sa inyo ang hindi mahilig sa apple cider pero gustong mag-try ng apple cider at napipilitan lang? So, isa ako sa mahilig sa apple cider. Matagal na ako umiinom yan pero tinitiis ko lang. Kasi unang-una, super asim, mapangla, at mabaho siya. So, sabi nila maglagay daw ng honey pero hindi ako comfortable sa honey kasi mas lalong pumapangit yung lasa niya. So, yun, no choice, like ko siyang ininom. Pero we all know naman na super healthy na apple cider. And then, one day, I realized na why not mag-search ako online baka sakaling may alternative ng apple cider. So, yun, meron akong natuklasan. Share ko sa inyo mamaya. From apple cider, turn into, parang bubblegum siya, parang candy. So, yun ang i-unboxing natin mamaya. So, excited na akong umuwi para may-unboxing ko siya and may pakita ko sa inyo. So, finally, hindi na ako iinom ng pure apple cider vinegar. But, parang candy na lang siya, parang bubblegum. Chewable siya. Oh my god, that's perfect. Diba? So, mamaya na. See you later! A few moments later. Hello! Hello everyone! Hello mga kamay! Welcome to our channel. And for today, meron akong i-share sa inyong vlog. So, as I've said before, mag-unboxing tayo once na dumating yung order ko and dumating na po siya today. So, today is September 9, 2021. So, today is good evening. Kasi kakauwi ko lang galing shop and as you can see, bago yung background ko kasi iniba ko lang yung upo ko. So, supposed to be doon dati yung background and nandito ako nakaupo and nakapatong yung phone ko. Pero, iniba ko yung posisyon. So, ganito naman. Para may iba naman, nagsasawa na kayo doon sa background ko na sa tindahan na laging magulo kasi ang dami nakasabit. So anyway, hindi yun importante. So, sino sa inyo ang mga mahilig sa apple cider vinegar? Kasi yun yung topic natin ngayon. Isa ako mahilig sa apple cider and totoo naman talaga na mabaho siya. Tapos, sobrang asim. Yung lasa niya hindi siya kaaya-aya. So, agree ka ba doon? Di ba? Hindi siya kaaya-aya. Unless na lang kung talagang apple cider lover ka. So, okay lang yun sa'yo. So, dahil sa matagal na akong umiinom ng apple cider, pero tinitiis ko lang talaga kasi iniisip ko ang apple cider ay napakaganda ng health benefits sa katawan. So, sabi ko, iniisip ko na pag uminom ako noon, ang dami kong health benefits na makukuha. Tapos, nakakatulong pa yon para hindi ako makakain ng madami. Tapos, nakakapag-lose weight. Based on my experience. Kaso, yun nga talaga, super asim talaga. At my time, tinatamad talaga akong inumin siya. At dahil doon, nag-order ako ng something na apple cider vinegar din. Pero hindi na po siya yung liquid. So, ito na siya. So, nag-order po ako sa Shopee. So, this is not sponsored. So, ito na yung apple cider na hindi na po siya nasa bote. Hindi na po siya liquid na para inumin natin ng may tubig. So, ito na. So, samahan nyo ako everyone na mag-unboxing. So, ito yung lagayan niya. Ayan siya. So, nakasealed pa. Na ano na ito, na disinfectant na to ng kapatid ko kanina. So, yun. Samahan nyo akong mag-unboxing. So, ayan. Open na po natin siya. Ang hirap kasi. Ang taas kasi nung patungan ng phone ko. Kaya ganyan ang itsura niya. Open natin. Napaka-cute nung packaging niya. So, ayan po. Wow! Wow, wow, wow. So, everyone, ito po yung laman ng box na to. Although, nagulat po ako kasi, ba't parang ang dami?
Ang in-order ko po ay isang piraso lang, pero tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman, ang daming laman. So, ayan, andyan. Isa-isahin natin kung ano ang mga nakalagay dito. By the way, unahin natin yung in-order ko. Ito yung in-order ko. Ang daming laman, grabe. Hirap kunin. Ay! Oh my goodness! So, eto na, mga kamar and mga sisi. Look at that. Look at this one. So, malaki pala siya. Ayan, malaki. So, ito po yung in-order ko. Ayan. Vita Bears Chewable Detox Vitamins with pure apple cider vinegar. So, ayan po siya. Vita Bears Detox Vitamin with pure apple cider vinegar. Dietary supplement, no approved therapeutic claim. 60 pieces po ang laman ng isang bote na to. And ang ganda ng packaging niya. Tingnan mo yung kulay niya. Tapos nakalagay dito yung supplement facts. And percent daily value is based on 2,000 calorie diet. And dito naman nakalagay sa gilid yung suggested use. Paano siya gamitin? As a dietary supplement, take 2 gummies once a day for maximum absorption. Take on an empty stomach or directed by your healthcare professional. So, hanggang 2 gummies lang po ang pag-take ng Vita Bears na to. Tinawag siyang Vita Bears kasi po, tingnan nyo, parang teddy bear na gummies yung loob. Kita nyo? Sabi ni mama, paano ko daw yan iinumin? Ganyan ang itsura. Gummies po ito. Vita Bears na gummies. So, mukha siyang teddy bear na maliit. Kita nyo ba? So, ayan. So, ayan. As I've said, 2 gummy bears lang yung pwedeng pag-take nito. So, nakalagay din dito, promote detox, promotes toxin flush. So, manufactured by Highland Biotech Co. Ltd. Yung Building 10, yung Jangsan, Row 16 Hill, Gangseogus, Seoul, South Korea. Talaga? So, ibig sabihin, ito ay product ng South Korea. So, what else? Exclusive distributed by the Fair Media Solution, Havana, Ciudad Grande, Ortigas Extension, Pasig, Manila. So, warning. Ang nakalagay po na warning, if you are pregnant, nursing, taking medication, or have any medical condition, consult your doctor first before use. Discontinue use and consult your doctor if any adverse reaction occur. Do not use if seal is broken or missing. So, as you can see naman, ito po ay naka-sealed. So, closed tightly, may nakalagay dito. So, ang calories niya ay 12. Ang total carbohydrates niya ay 3.5 grams. Total sugar, 2 grams. Tapos, meron siyang organic beetroot, 90. And organic pomegranate, meron din siya. Vitamin V9 and folic acid, meron din siya. And vitamins B12 and collagen, meron din siya. So, nakakatuwa, ito ay product ng Korea. So, Vita Bears po. So, 60 pieces ang ganito. Malaki po siya, oh. Tingnan mo. Ayan. Ngayon, na-intriga ako. Buksan natin siya. First time ko pong magta-try nito. Ngayon, hindi ko na kailangan mag-inom ng apple cider na liquid. Kasi ito na yung iinumin ko. And, para siyang candy. And, syempre, ano siya? Hindi mabaho siguro ito. Amuyin natin. Excited ako. Matagal na akong uminom ng liquid na apple cider. Sobrang tagal. Pero, ano talaga yun? No choice ako. Nasagaan ko talaga. Hanggang sa nasanay na ako. So, ayan na. Bukas na po siya. Ayan. Fully sealed po siya. Naka-sealed pa. So, open natin.
Natigas yung ano niya. Tusukin na lang. Ayan. Ang bango! Hindi ko pa totally nabubuksan. So, hindi ko na siya bubuksan sa loob. Kalahati lang. So, ayan po yung loob niya. Kita nyo? Ayan! Ang ganda ng kulay niya. Ganda. So, ayan. Oh, di ba? Ang ganda. So, ngayon, ang bango! Grabe! Super bango. Pero yung amoy niya, apple cider pa rin, na parang manamis-namis, na hindi super asim. Parang candy. So, kuha tayo ng isa. Ang cute! Tingnan nyo naman. Parang nakakatakot kainin tuloy. Oh, ayan. Si Gummy Bears. Ayan. Ganyan siya kalaki. Yung likod niya, flat. Tapos ganyan. Tapos, syempre, kakainin mo na. So, napakabango. At sobrang lambot. Toink, toink. Napakalambot. So, sobrang dami. 60 pieces. But take note, 2 beses lang siya pwedeng i-take. Baka masobrahan ka. Kasi sabi nila, pag masarap, minsan napapadami yung kain. Pero ito hindi pwede. So, ayan. Tikman na natin. Ayan, ayan. Ang cute. Ay! Pag ninuyaan mo siya, gamis talaga siya. Matamis. Hindi siya maasim. Rasmus! Ang pusa ako nandito. Ang sarap! Grabe, ang sarap po. Parang gusto ko pa. Pero bawal, isa lang. Bukas ulit. So, ayun na nga. Hindi ko po nalasahan ako na apple cider talaga siya. Kasi nag-blend na yung lasa nung manamis-namis, tapos maasim-asim, tapos ang bango. Siguro dahil meron siyang, di ba, yung halo niya, meron siyang beetroot, tsaka pomegranate. So, ayun. Ang sarap. Naiwan yung lasa sa dila ko at sa ngipin ko. So, napakasarap. Talagang, baka hindi lang 2 yung makain mo nito kapag hindi ka nag-control. Makakalima ka. So, ayan. Yun lang yung share ko sa inyo. And, kapag naubos ko to, syempre, babalitaan ko kayo. But for now, ito muna yung first impression ko about dito sa Vitabears na binili ko. Detox vitamins din siya. So, takpan na muna natin siya. So, yung pusa ko, napakalikot dito. Rasmus! Ang kulit eh. Muntik na matumba itong kaya patungan ko nung ring light. Kasi yung phone ko nakapatong dito sa, yung parang ring light. Pero hindi siya naka-ring light kasi nga wala akong extra na extension. Kaya, meron siyang holder. Minsan kasi ito yung ginagamit ko. Pagkakulit mo talaga. Say hi to the mama's vlog. Tinan mo, distraction ka talaga. Hindi pa ako tapos mag-vlog, Rasmus, ha? Gigil na ako sa'yo. Behave! Andito na naman. So, ayan. Ito po yung tira. Ayan. Ito ay freebie. So, nag-message si madam sa akin. Ayan, may notice siya. Nakalagay dito, 1 detox. And meron siyang freebie. Ayan. Tapos, ito yung freebie niya. Number 1. Isa. 2. 3. 4. Grabe, ang dami namang freebie, madam. Tapos, may papel-papel pa siya. So, ang ganda ng packaging. Unahin natin. Ang nakalagay dito, thanks for shopping. Please enjoy our freebies. Join our live for coins and gifts giveaways. Please check our stores for the schedule for our lives. Tapos nakalagay dito yung indication kung paano. Your feedback is very important to us. Tapos nakalagay dito kung paano yung way, kung paano ka magbigay ng feedback.
So, para daw tapos i-follow. And then, ito yung mga freebies niya. Ito yung Healthy Sage Glucogen Curve. Once again, ito ay Healthy Sage Glucogen Curve. Creamy coffee mix. 20 grams. So, ito po ay coffee. Tapos, ito naman, ganun din. Magkakaiba lang sila ng flavor. Ito naman ay Healthy Sage Glucogen Curve Coffee Latte Mix. So, itong pusa ko talaga, nakaka-distraction. Gustong pumasok sa box. Tapos, Rasmus! Tapos, So, pasensya na po kayo sa distraction ng pusa ko. So, ito po ay, yung isa, Glucogen Curve Dark Choco Mix. So, ito ay lahat ay coffee ng Healthy Sage. Yung una ay coffee latte. Yung pangalawa ay creamy coffee mix. And then yung pangatlo ay dark choco mix. So, I think nagbigay sila ng previous na to para ipatikim sa akin. So, next time, kapag ito ay natikman ko at nakapili ako kung ano yung bet ko, syempre, o-order ako. And, eto naman, grabe, nag-previous pa talaga siya nito. Tingnan nyo. Ito naman ay Floral Bloom Cleanse Tea. High constipation and digestion, helps fight off diabetes, high in fiber A, B, and C, cleanse the guts and intestines. So, ito po ay tsaa, pang cleanse tea. So, nakalagay dito, kailangan mo siyang inumin ng first cup, 3 to 5 minutes, second cup, 7 to 10 minutes, and third cup, 2 to 15 minutes. So, 1 tablespoon. Best way to serve. So, diba, nakakatuwa. Tapos may nakalagay pa dito na expiration date. So, na-surprise ako kasi yung in-order ko po ay ito lang na Vita Bears. Pero, pinadalhan po ako nung seller ng ganitong freebie. So, nagawan ko to ng short video bago ko siya timplahin para naman magkaroon ako ng remembrance ba? At gusto ko rin ma-share sa inyo kung ano ang itsura niya. So, ito naman, ganun din. Buksan natin. Ay, naka-sealed pa pala siya. Ay, naka-close pa. Naka-close pa siya. Tapos, buksan natin siya. Ayan. So, ang laman po niya parang mga bulaklak na may mga dahon-dahon tsaka mga amoy sobrang tamis. Mga bulaklak, mga dried leaves and herbs, I think. Ayan siya. Rasmus talaga. Kulit mo. So, ayan. So, that's it my vlog for today. So, yun lang yung gusto kong share sa inyo. Sana na po nagustuhan niyo. Please don't forget to comment down below kung meron po kayong katanungan. So, for now, bago pa matumba ni Rasmus itong stand ko, bye-bye!